in the book of Joshua Joshua chapter 1 verse 8 this is some sort of siguro sa pipila ka nato uh, familiar nga verse o sa pipila ka nato siguro na memorized na ni. and it is worth memorizing kani nga maong uh, passage of scripture so shall we all read this together ready na mo? say amen okay get ready read this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Okay, let's pray. Heavenly Father, thank you for your word. Open our eyes that we may behold wondrous things out of thy law. Bless us, we continue for your glory and honor in Jesus' name. Amen. Mga panglingkod mo, okay, so, atong padayunan ng atong pagtuon, as I have mentioned, on the topic, self-learning of the Bible. So, nakadumdum nun sa atong topic, no? So, kung kaso, wala ninyo na dumduman, malimot mo sa ganit topic na ito sa atong Sunday School lesson. Okay, dumdumilang SLB. Okay, so, we are now on the uh, for a third Uh, part, but as we recall this lesson, so we note, nga kaning verse, gibasin nato 2 Timothy 2.15 which says, Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed rightly, dividing the word Of truth, so study. Unsa maninga study? It means it must be a perso. Uh, it could mean a personal one, no? A self-learning one. in sa imong kaguligon makabasa ka o makatuun ka, makaminit ka in such a way in motubu ka sa imong spiritual life. It's one thing na pagkapamati tadi through our Sunday school lesson through the preaching of the word. But it's another thing. kung magtuon mo, maghatag mo time with that personal dev devotion in self-learning of the Bible. So moni ato ngagi karon sa pagtuon. So we note last time on uh, the person we, st we mentioned about the person in uh, Bible study. So it should be he must be sanctified. Dapat luwas ya. After all, how could you? How could we? Uh, grow. Kung wala pa ta tao, that's the essence, no? Kung wala pa ta na tao, walay pulos nga din, magiskuta o pagtubo sa Osaka, wala pa na tao. So, meaning, we need to be born, born again, saved, then sanctified, no? So, we are uh, being... Uh, set apart for god's purposes meaning note that we have been we have this imputed righteousness of jesus christ in us and we must have a surrendered life No, after all uh, uh, it's one thing to uh, listen no? to be a hearer of god's word and it's another thing to be a doer of his word to be obedient No, so, my meaning, we can have such obedient life if we our lives are being surrendered. The uh, next portion is we mentioned about the mediator of the Bible study. Kinsa to atong mediator? Kinsa magtabang na to sa itong pagtuon sa Bible. After mo lumayan kagunsa ni niya, di ko kasabotan niya sa ulabaw na sa unang, wala pa tayo na, na luwas, no? wala pa tayo Kristo sa itong ginabuhi. Diba? Aska, di yun ma, maka... maka Naala tayo portion nga masabtan kada nang na familiar nga imo na dunggan siguro pero di kita makasabot sa kinatibuk-an nga espirituhanon nga mga pagtulunan. And that is why we need the the help of the Holy Spirit as we study God's word. Okay, the verse says and we just quote that the comforter which is next slide in is the Holy Ghost whom the Father will send me in my name, he shall teach you all things that's the good thing sham katulok kana tu unsa man pipila lang baka mga butang ang iingon tanan nga mga butang and bring all things to remembrance so meaning natun-ana usay na time nga malimtan nato diba? ba mm matigulang man ka or mabata pa o di nakatigulang na i time nga makalimot Oy, oi so mao na nga and bring all things to your remembrance so ever whatsoever i have said unto you that is jesus talking to his disciples and at the same time uh, in our times karon, no, then it will be we are to be reminded of as we do some personal bible study doing some self-learning of the bible okay so with that uh, mediator we also took uh, last meeting we also uh, pag Bible study some means or instruments of uh, having this personal Bible study. So, unsamato yung naghisgutan last time mga uh, means or mga Bible helps. Uh, we talk about concordance, right? unsangat kini ngadiin ka ang kada word ngadiin na locate dito sa maonga concordance dahil mayon siguro kaser wala ko'y concordance no labi na kasagaran na nakabato na nakatur mga pastor diba ba katumlay nagpalit ani but even then Next slide. But na na suggested nato suggest which which is pwede nato makuha online na? through this BibleGateway.com. So take a look at that King James version nga part, then the search a word. then makita ni mo kapila siya, mention o ang mga references, gadiin ka ng word na gusto ni mo mahibalaan na ah, uh, dito. O na nalimtan sa so, itong nga passage nga, nukuhan, nindot kayo nga ato siyang makatabang ni nato while searching, study to show thyself. <laughs> unsa man to, study to show. Okay, so tanaw ni mo and uh, just put that phrase and there, madumduman ni mo ang maong uh, reference sa maong uh, Uh, passage of Scripture. Okay, then we have that uh, uh, aside from the concordance, we have that of Bible dictionary. No, so Bible dictionary, a Bible times, mga historical geographical mga mga uh, situation sa mga katauhan. No, even its chronological and cultural setting. and using this Bible. Dictionary. And we have also some word studies. No? So in this particular guide, there are some Bible words. asa ulang original version, pwede but you can take a look at some help even as you search the Google or we have this AI thing or the artificial intelligence or chat in Greek what, uh, what does this mean a word no? so I tried it uh, sometime word meaning in Greek original uh, or original meaning and what is what does it mean in our uh, time no so uh, we din nato ng mga hard copies or books, but we can access them even through the internet. so puslan nga naka the internet. Why can't we use them in such a way, even in our personal Bible study or self-learning of the Bible? We have also word studies, on mga Bible themes ngadiin uh, in its original meaning, no? Word studies, okay? Ngadiin git. giusa sila. Okay. Ganyan para mo hatang nato kung complete nga pagtuon nato about ana. Then of course we have that of commentaries. So unsa man ni mga commentaries? Again, atay mga sa una pa ni even sa the time nga na bago kong in the 19 late 1980s sa among pastor kita oy may mga commentaries no nga di nila gigamit oh, ah, eh, mga Uh, some of their comments by the bible scholars in which we can rip out of those uh, learnings that they have as they put that in some commentaries. okay, next is study guide. in certain study guide, okay, so bibles, various books were outlined and visualized for. Clearer idea. Okay, so dahadiha. So kung nakai study guide, at least meaning bila kay gusto ng matunan, in some ways uh, as uh, to begin with, no? So nakai study guide in such in a way nadiin matabangan tayh. Of course, last but not the least, and actually the most important one, now which is the uh, version of the Bible that we are using is the King James version no, of 1611 so in this way ato ning matun-an or atong ng magamit sa atong pagtuon after all nagdala mo karon ana no so hopefully di late lang na niyo mabisitahan kada domingo dayon pagka, pagkasabado may og asa na ganito bible <laughs> So meaning hapit na basa di ay all throughout the the week no. So na anak nato pisak brown out pidi nimo no. Babasa lubat ka ah, na -agi hapon pangita lag Okay maka basa ta sa Amen. Uh, okay walay makahatag nimo kalipay nga dili mabalit di sa merkado. O joy, Kuna sa and with the help of the Holy Spirit. Amen. Pabata na di diha. Okay, so now we are to continue with our study on this particular topic. Let's consider not only the the person oh no the, uh, the man in the Bible, the the so what you call some means or the mediator. Or some helps, but even some methods of Bible study. Maying kagul sa may atong pa na mayon mag unsa wala ko pa kagtuon bida magkuw kabaluani so ana buntot buntot magpiung siya den moko ajak asay akong basahon dere ah marag listok kayo pirmintin anak no so nindot na atay system or a way ngadit kita ma or method nga in kita pagtuon sa pulong sa Ginoo. Amen. Okay, actually, na time nga. Ako po ay ikon ako. na time nga. Hindi ko ba? Uy, napiya po yung kuha ni mo. So, pero die, die person or some methods, mga ways of meaning kita makatuon in a personal way, makalearn ta sa atong paghatag ugigayon gigayon sa pulong sa ginoo. So, when we talk about methods of uh, Bible study, when we do some Bible study, we need to have this regularly no? so kinahanglan nato ni ngabuhaton buhaton regularly so meaning there is a time and a place, nga pwede ni mo mabuhat no so although you, you might be in a, mob, um, a mobile one so meaning pirmi kagalakaw so meaning na at least na akay dalan niya in such a way nga diin time makagahin ka og time sa imuhang uh, tinabuhin, makabasa ka dili or maka meditate ka sa pulong sa Ginoo okay what the, uh, sa atong gibasa ganiha nga text so yung sa iyang giingon nato we re, we are reminded in Joshua chapter 1 Okay, unsa kono ni dapat dili mo Dili mo depart of, out of thy, our mouth, no? Of course, kung ni mo diba? Na -open ni mo, na-open mo, mo, so basically, okay, imo nasulti, no? And, unsa daw? but, no, so this book of the law shall not depart out of thy mouth, but, unsa daw, kinahanglan nga, thou shalt meditate therein. So, ato nga, pag uh, imunimuni, meditating so i have mentioned this sometime when we say meditate it means chewing the cud so what does it mean that is for our uh, some sa mga mananap ibutan ta mga sheep or some uh, goats ganiin uh, what kung mukhaon sila fermero mo sab sa sila Okay, kung you are keen enough or nakay mga cattle or nakay mga mananap sa ini nga na sila mga na sila dili lang usa ka stomach, so ilang buhaton is magsab-sab sila karnero, kanding, oh, baka. So magsab-sab sila na or kabaw, di ba? Then once nga nakagsabsab sila, wa pa na sila nagkaon. So they are only gathering food, no, as a, as an as a herbivorous nga uh, mananap. So magkuwad mga Ada. Uh, yes, mga grab, mga grass, no? Oh, yan ang sabsabon meaning wa pagkakaw niya pa nang ibutang sa iyang first stomach. So that is gathering of food pa. So once nga nakapahulay na siya na anay time nga diin, nakarelax na siya dito. Ang kagoy to. Oh, Mayingon kag ang uban ng time nga diin mo pa sila silang kabaw. So wala pa na nagkaon, naggather pa na sila og ilang pagkaon. So sa time nga diin nakapahulay na nakalingkod na sila at a shade or sa ubang sa kabaw na bariha sa tunaan or uh, sa place nga diin makarelax sila. That is now the time nga diin magsugod na sila kaon. So unsa lang buhaton? Katong na silang first time ila nang ila nang ipabalik sa ilahang baba -ba, then magsugod na sila og kaon so once nga ila na nang matyo na pag-ayo para makuha nang nutrients di yun ibalik na na sila di na bridge sa first stomach na sa proper nga diin ma kuhat nilang nutrients sa maunga ilang pagkaon so that is chewing the cud that is in our case po any meditating so that time nga magbasa pa kas pulong sa Ginoo Okay, mag-time nga mag-memorize ka ini. So that's the time nga you are still gathering. No? Gathering. So na sa time nga even na your are time, in the time of nag nag-hulat ka. No? nag -hulat ka something, hulat ka for a ride, or naaka sa sakyanan, pwede na ka diha magsugod og meditate. Or at time nga din magmuni-muni. Ah. So muna na ipagkaon or pagmeditate na to sa pulong sa Ginoo. So muna namin kag... kalisod pud ana ui meditate day and night nya yeah, perdi makopermi maka dulog sa kong bible so that ang meditating is now the the part gd in magkaonta so katong imong gi memorize imong nabasa imong natong imo ni mone imong natong meditate lord tabangi kon sa ipot sa buti that's now the time nga you are uh, having this spiritual food nga imong gitake sa imuhang spiritual life o sa imuhang kinabuhi. Okay, so on sa daw, that thou shalt meditate therein, mo na pwede na buhato na day and night. No? Mayroon ka siguro, sir, wag yung ka sa Bible day and night. No? A night time, day and night. Karo sa aman, Domingo is buntag, din pagkagabi, ako papapila, di na, day and night na <laughs> Pero the thing here is we can have this through sa atong natun-an atong meditate unsay pa but ani unsay kwan no? meditating o oh, that is it Mauna na nay pagkao na nato labi na nakay mga spiritual insights nga nakuha wow ani mo nabasa or sa imo nga pagtuon or sa imong time with the lord or sa pagpamati ni sa Ginoo then with that time nga diin makuha ka mga insights that's now the time that you have that meditating portion and uh, being blessed by the Word of God. So, unsa sa my purpose, ani, that thou mayest observe to do according to, unsa man, tanan nga nasulat diri. O, oh, tanan man kung nagsulat diri. So, pirmira po tagbasa o portion diri, wa na to nahorot, So, wa na to, na, di na to chance nga ma-consider ma, tanan nga nasulat diri. Amen? So mo na pwede po nimo maka I encourage you to have a goal of reading the Bible even once in two years. So pwede na siya mabuhat. Uh, pwede na nimo mabuhat. Sir, wa koy panahon. Tan-aw lang pa nimo pareha man tag oras, no? Pareha tag oras gatang si Gino, 24 oras. So ang imo lang gyud pagahin. Katong time nga na ka all others nga not so important, pwede nimo na i-convert to time Uh, studying or per having your self learning of the Bible or personal Bible study. So unsa doubt that they may para unsa to do according to all that is written therein. Kay unsa may race katuyuan for then thou shalt make thy way prosperous and then thou shalt have a good have good success. So prosperity and good success. Okay, you mentioned there. So maonay, unsay, unsay, unsay gigikanan ani? Ano makapadulong pata sa prosperity o good success? Because we take some time or we uh, have this portion there. Ang pag-meditate sa pulong sa Ginoo. So don't get me wrong, mga ang uban successful malagi wai basa-basa ng Bible. Ano Masuya pata, no? Wak nasi basa-basa Loh, kau mengkayu datu mengkayu sila. Oh, mereka ayah man sila, ayah ayah mau pertanda. Okay, dah haji goro pero kabdangan. perwak kabatak kita seilang kasing-kasing, usah ilang mga, ilang sa ilang seilang panimalai. Kung how unsa sila ka nagkinahanglan kina kalinaw ugalinau nga di indi lang sa Ginoo. So mao ni atong gikinahanglan meditate ini day and night. Sir, kinahang lang ba sa Bible? just gathering info, chewing the card, then with that information that you have, take now the time to meditate upon it. And we can do that day and night. Sir, wagi ikaw pa naon. Kung mo time ka matulog, ah, uh, wow, di magig ka makatulog. Kinsa may pag gawas siguro kung hago, nagigayo, no? Has kang hago, ano gini mo? Pag bihigdaan mo sa katriwa na. Dito nagtulog ba, no? Grabe na ba? Di ba? Pwede na kayo na. Ah, oh, wala orang po'y nabuhati noon, orang po'y natulog roon. Kana sa katre kung gingon, no? oh, <laughs> uh, Di ba? So, pero sa time mo po po'y hindi, magmuni-muni, oh. So, pwede na ni mo mahi mo. Naala kay time at night. So, that's the least that you can do. Mga guwang ko'y time na, oh. Before nga matulog, sa ko ako sa ganiha. Oh, before ka nakagibasa, before ka natulog. Oh, oh. Okay pa ba na? Hello? Hi? Hello? Hello? Hi! <laughs> okay, ang uban hapit na nakamata. Okay, sige. sa ako pa ng klase yun sama, Manganta sa tanig. Hilili, tulugan ay. At sa patulogon ba, no? Kaya masing may istorbo. Duyanon sa nato. Okay, anyway. So, before na matulog po nun sa man. Oh, pwede tayo makamaditate sa pulong sa ginoo. Unsa pag yun, ang Psalm chapter 1. Hmm. So, ato lang basahon din sa verse 2 kay Ingon man siya da, sa Pirmiro, Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. Pero ingon siya sa verse 2. Saman, wala siya dito, but his delight is asaman man in the law of the Lord, in God's word. Oh, unsa man ang delight? You are familiar with frozen delight. Unsa man siya? Mga pagkaon nga bugnaw, nga lamikan, unla init, no? Uh, na aisikriam <laughs> for salihiri <laughs> oh, so na oh, labi na, sa'yo na'y masaag diyan. di ninit ka ayaw, na. Di lang mga bata matapok, no? Labi na, give, libre ni pastor. Even kita, ganaahan kay frozen delight. Mm. Samot na gikan sa imo favorite nga flavor, di ba? So, pa sa ato sa pulong sa gino, asa maning, ma aha maning nga tao nga diin, wala naglakaw, walketh not in the council of the ungodly. wala nagalingkod in the way of the sinners, wala nagatindog sa diin sa mga tinduganan sa mga, mga mayubiton o mabiay-biayon. Pero unsa man iya, ang iyahang delight dili ang ice cream. <laughs> okay, pareha sa ice cream, no? Ko grabe po sir, labi pa kay na ice cream. O yang delight spiritually, pareha sa ice cream nga yang flavor, unsa man imong flavor? ice cream nga giflavoran og ukra alagbati og unsa pa okay kamata na mo diha wan okay uh, sige so mo na imong delight ang pulong sa Ginoo meaning imo sub sort of frozen that wow na nagiko time nga maka basa na ko pulong sa Ginoo pero pag asa na to kong bible ay da de facebook <laughs> you know what oh, na horot nang duha oras ang akong second delight wa pa na basa. nabasa nya yeah, pagbasa na ato <laughs> Katulgo na, no? Hello, bato-bato sa langit, ang tamaan, smile lang. <laughs> okay pa mo? <laughs> oh, sige. So, mini, kung mo nang delight, you are looking for that. There is a time nga din, wow, unsa na po kayo tulo sa, po. sa na ako pinag-isimbar Espiritu out of what I have to, about to read. Oh. so, mana, delight is in the law of the Lord. And in His law, doth He, unsa daw, nag-chewing the cod. Hmm nag after chewing the cud, nagkauna dahil. Meditating it day and night. Then verse 3, na po siya sa adiri, dili ni, mga igsoon, don't get me wrong, na isa ka ng promise, kanang nang ipabuhat sa ginuna na si kauban nga saad. No? Para ba nang i-reward ang bata? Mm, kung makakuan ka sa kung gisuguha or reward o mauni imo na ni. Tagaan ka, oh, sama Oh, na gusto ka nga ihatag mo ano sa man ka gamay man ako pero ra kay gusto nga i-reward. So unsa ano man ang na, -na -diri? So gi compare ta when we meditate upon God's word not walking upon uh, the counsel of the ungodly not standing in the way of sinners not sitting in the way of the scornful unsa ano and he shall be like a tree nga na sa desierto og walay tubig. Mao ba digi kon He shall be a tree planted by the rivers of water. No? So, sa may mahilagway ni Musa, usa ka tanom nga naasa, naasa andapit sa suba. Laya ang dahon? Ah, uh, nice kay, pwede pa tang pasilong dito. Samot ang kabaw, ganahan kay dito ang baka magsab pag humagsab sab dito mo, pasilong para mo kaon, di ba? He shall be like a tree planted by the rivers of water that bring it forth. So nagapamungo siya mga dahon. Ano no? Dili dahon yung pamunga. Sa yung bunga. Mga bunga yun. Ang mangga mamunga o oh. nangka. Adili. Namunga yun siya yung prutas. Di diba? shall bring forth his fruit in his season. Nganong his mani. Nganong ang fruit. Nganong his. Ta Kung ano mga plant. O gihulagway sa sa kahoy. So, kita nga gulag sa mga diin magapamunga mag o bunga kita mismo nga git compare ni sa tree. in his season of course night time sa pagbunga so di kang mag-expect ni mo, bebas basa ko ba mm, panalangin na ako ng katunan be ugma asaman man akong ahaman akong blessing ay na ay time of harvest no? so sa mga uh, mag-uuma sa ilahang gitikan nga um, kanang rice field after three months or so usa ka maka harvest na sila amen mga farmers Oh, so maupun ni, but he shall bring forth his fruit in his season. Then unsa pa? Ang iyahang mga dahon na ngalarag. Adili, oy. And his leaves shall not wither. Oh, unsa pa? Ugunsa iyang buhaton puro palpak. Dili. And whatsoever he doeth shall prosper. Okay, so I, you have... Uh, I uh, heard some testimonies here, even sa atong pastor, nga diin, uh, being, uh, na, nag, nag, na, uh, sa yung kagulingon diya sa Gino, of course, with this word as his or her guide, diin nga makita nato how God prosper them. And even siguro sa tua diri, evaluate ka rin mong kagulingon, how the Lord uh, bless you. And even sa imong pamilya. Oh, labi, uh, ako na, ihapagan niya ang panalangin. Wow lahi rag magpanalangin siya labinag nagsunod ka sa iyang gusto ipabuhat sa imong kinabuhi including kaning meditating on his word amen oh, so that is the uh, significance of having this so we have to do this regularly day and night then unsa pa we can have this also in a systematic way na by sistema tao kung gigon kaniya buntot-buntot lang so pwede rag marag kadang gusto lang kag muragadula-dula no dapay perla nagkita pa if you do that in a systematic way so that is another method of studying the bible after all unsaman ang pulong sa Ginoo in 2 Timothy 3:16 all scripture o tanan nga pulong sa ang scripture is given wow moy nakanindot ani all scripture is given by inspiration of god meaning All scripture is god breathed gin in isa ginuo and it's profitable so kani kay ginanhaw sa so ato ning matun-an atay benefits ani unsay ihang unsay atong profit unsay nang profit gani ginansya no oh dili ginansya no it is profitable for doctrine mo basihana na to way of salvation di ta ng ang kaluwasan na to by faith by law <laughs> or by faith plus works oh so after doctrinally meaning kaluwasan by faith alone no oh by faith in Christ alone for our salvation oh no? for doctrine mga major doctrine for reproof no uh, for correction sa pag correct nato na uh, after all we are not not yet perfect by the way kinsa na sa inyo perpekto na balaan lang gayá siya pwede na mo mugawas Di na mo kinahanglan sa pulong sa Ginoo or pagtuon na to. Pwede na mo gawas kung bala, ah, kung perpekto na mo. Okay. Pero ang kuhanin ni is ma, para makorektahan ta, no? Oh, kinsa man diri nga nas, na, nasamad, nasamaran ba? Butang ta butangan nimo something para pa kuanon ta dili makagaw butangan nimo something alcohol ba? Medyo may mag, ay kanindot sa alcohol. Ah, di Diba? Mo-expect guys, barang kuan yun eh, half-dose. Half-dose. oh hold those <laughs> uh, kayo oh so meaning na something uh, hadin ko i-correct meaning sakit-sakit na ah, huh? simba tadi ha kita mampu igun pasalamat kas ginoo kay na hapdusan ka kay nga naman in that way gi-correct ka meaning ang pulong sa ginoo me epic to sa imo after all the word of god is quick and powerful and sharper than any two edged sword so na Ito ijensord nga kung maduslakan ka na, ay, kakyut, nindot ka sakit, no? Hapdo, so mauna nga diin for correction, for instruction, in on man, sa pagkadautan, in righteousness, para sa pagkamatarong. oh di ba? Then, I'm going to next verse na, that, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished, unto all good works, according to verse 17. So, na'y katuyuan. So, so, why is this? Ito nang kinahanglan nga, atong tunaan siya, ato ni siyang pagabasihan, para makuritahan ta, magtubot ta sa atong spirituan kinabuhi, that, may be, that we may be perfect, thoroughly furnished, unto all good works. Mo nga ang all good works, the resulta ang fruit, ang imuhang outward no, manifestation of what you have learned makita through your good works. Di na nila makita nga di enak nagbasa ka sa pulong sa Ginoo. Kabasa ba niyo? Di, makita na niya pinaagi sa imuhang pag sa imuhang resulta, sa imuhang pagtuon ini na ay good works ga na himo. Your light, uh, the light that is in you shining, no? Let your light so shine before man that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven, according to Matthew 5.16. So, makita na as this light nga na imong-imong pagkita sila even through your good works. Okay. So, Deuteronomy 28. Ngano nga, no, nga din, we have to study this uh, systematically or appropriately. Ingon siya rin sa verse 1. And it shall come to pass if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God. Doon man daw. To observe. So, nakapamati ka daw? No? Okay. Hearing God's word and doing it. Not only uh, hearers of His word, but doers. So, to observe and to do. Doon man to do. May kag things to do. Uh, Nakibuhaton nun, mauni. so, observe and to do. Doon sa may buhaton. all His commandments. Ang iyang nato sa pulong. Which I commanded thee this day, that the Lord God thy God will set thee on high above all nations of the earth. That concerns the Israelites, how the Lord lifted the people of God as they observe or do His commandments. So yahang sa So we need to do some personal bible study in a systematic way so and the next not only that we can do this regularly day and night in a systematic way after all this book that the um, commandments of the lord it has of uh, for us our benefits then we can study this in a way method is repeatedly example book of John or on sa mga book or something ama verses dili lang kay ahuman naman ko so we can have this in our pwede nato balik-balikon no after all kani when we do that it is a way of mastering mo ug part na sa imuha kinabuhi ang pulong sa Ginoo now Deuteronomy 6 verse 6 says and these words which i command thee this day shall be in thine heart. Verse 7, and thou shalt uh, teach them diligently. So why is it nga diin kinahanglan na tutunan pag-usab para madumduman nato? to? Then when we to at, ato matunan o madumduman, even sa ato nga pagtudlo sa uban. Oh, Panalitan, gusto ka tudlo sa mga anak, sa pulong sa ginoo. Oh galakaw mo, wak kay dalag Bible. Diba? So you can teach them in a way, makatulok ka, pinagi sa pag sa pulong sa ginoo. And even by uh, quoting from memory, on sa imong na-memorize. diba? So, uh, shall talk to them, uh, teach them diligently unto thy children. So na aday purpose, labi na kita nga mga naay mga anak, na atay matulok sa atong mga kanakan o mga apuba, no? So, shall talk and uh, uh, teach them diligently unto thy children and shall talk of them when thou shalt canos a man. So diyang maglingkod mo, no, in thine house. So diyang maglakaw mo in the way. So pwede gihapon ni matudlo. Sir, wala man may naglakaw, nagsakay. Asamot na, nindot kayo nung magsakay. Wala man di naman tanaw tanaw sa inyong gil gilakuan, di ba? So mas makatudlo pa mong magsakay. Oh, amen, mga hapit na may mong mga mamagpapa. <laughs> oh, so, pwede na na ito When thou walkest by the way, and when thou shalt lie, when thou liest down. Wow, natulog ka, napatulog ka sa imong anak. Pwede ka mag, oh, ang ang oh, ubang mustorya oh, mga fairy tales, di ba? Ako sa una, mustorya ko mama, di man po, uh, mga di pa man may kustuhan na ka akong manghod, natulog na. Then, kung maon sa sunod ma, kaya nagsturya siya, Franken fairy tale ba? Asa na ganit talong? <laughs> Kinatulog po niya ang istorya. Oh. Pero pwede kasi, imong paglay, pag, pag before mo tulog, naghigda na mo, istoryahan na mo dili, mga, to, mga fairy tales, pero pulong sa ginoo. No? And when they down, and when they rises up, oh, anak, magmata, oh, tuluan, amputan tanako. Oh. ako. Sama, meaning, imong inculcate sa ilaha, ang spiritwahan kinabuhi sa ilang sa ilaha. Bisan mga bata pa. So verse 8, And thou shalt bind them for a sign upon thine head. who And they shall be as frontlets between thine eyes. Unsa man na, unsa nang unsa na, upon thine head, sir. Unsa man na, sir, pinoyin niyo? Meaning, inyo nga, all through, some ways, nga diin imo sila nga matudlo sa imong anak. Okay. Okay. Sir, unsa na karon? O pwede sa imuhanga uh, sa inyo hang uh, sa sa inyo family. oh you can share the verse or uh, have this parang part of your sa imuhanga uh, butang dito. Instead nga puro pangasaba, why not pulong sa Ginoo or imong pagmando or imong pag remind nila with this pulong sa Ginoo. So in a way nga diin we can add, we can have this be reminded of repeatedly sa ato pang pagturlo, maunang ma-remind ta. O naka-share po tawag atong na padangat po ni Sauban. So, verse 9, And thou shalt write them upon thy post, uh, upon the posts of thy house and of thy gates. O ba, o ba, nang anindot nang na nila yung mga scripture verses even sa ilahang mga balay. So, remind nila, ang uban nga na time nga diin sa among school. So, to time to nga ah, uh, So, gibutang dito sa just a sa amohang room, malabyan ba? Second Chronicles 7.14, gibutang dito, If my people which are called by thy name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sins and will heal their lands. So, kana. So, gibutang to dito sa ako mismo. Na ito effect. Ano man, pag, sulut, pag, pag, pag sa so, kuan ako bahas-bahas dito mana memorize na inoon so manginana na ba so na lay purpose nganong kinahanglan nato sila nga din ma makita nila kay dili ila para ma-remind sila ma memorize pa even madala nila sa ilahang kinabuhi so siguro ato na lang ni sa sunod okay with the last verse nato then then beware lest thou forget the lord so mo purpose so the thing here is we need to have this kay the world is getting worse No, so the what they're supposed to calibutan paradise, para iso, na paradise dano pero hindi really, para ang kalibutan. So maon ang kinahanglaan nato nga uh, magbasita sa to inabuhi, through God's word, meditating upon it, and even living a life according to His will, which are written in His word. Shall we pray, Father God? Thank you for Your word. Inaot ng mga bless kasa mo papadayon in Jesus' name. Amen. Five minute break.